patis. Hmm. Hello mga kapudibis! Today kakain po tayo ng spicy killer adobo. Ayan mga kapudibis, at meron tayong extra sarsa. Meron tayong patis, ang drinks natin, tubig. Mga kapudibis, bago po tayo kumain, pray muna po tayo. Amen. Ay mga kapudibis, malinis na yung kamay namin, mga tamkay Kapampangan. Mga na po, ang nag-request po ng pagkain natin ay si Ma'am Alma Morena. Ayan. Yes. Ito na po yung request nyo, ma'am. Kain po tayo. Kain po tayo, ma'am. Ito, ito, patis. Ano ito yung adobo natin? Pork tsaka chicken. Pork and chicken. Sausawan natin sa patis, patis. Gusto namin patis. Ang unang subo ay para sa inyo, mga kapudibis. Ma'am Alma Morena, para sa iyo po ang unang subo. Kain po tayo. Sarap. Kaparas. Kinogo ke. Sarap. Spicy. Bago. So, Patis. hintay ba? Anghang. Masarap na rice. Yan.
Di ba gusto mo yung paka? Ayoko to. Sabi ko na lang, no? Takot. Sa'yo na yun. Ako na to. Sarap. Sarap din ng kanin, no? Tsaka yung adobo natin, napakasarap din po. Yan. Sarsa pa lang ulam na. Kahit walang ulam, masarap. Ayun, mga foodie bees, naubos po namin ng spicy killer adobo. Ayan, napakasarap po. At syempre, thank you so much po, Ma'am Alma Moreno, sa request po. At shoutout po kina Leia Payawan, Siopaw, sa asawa niya, Baby Allison. Baby Allison, hello po. Jeremy Macalisan, Catherine at si Christian James. Ayan, Baby Karik, shoutout sa inyo. Ingat kayo dyan. God bless. Yes, mga kapudibis, meron po kami Facebook page. At TikTok ng The Foodie Bee, TikTok ni BBM, Instagram ng The Foodie Bee, The Foodie Bee Vlogs, Kusinang Kabalen, Kukulay Crazy, at syempre, Yael Pochi. Ayan, mag-subscribe at mag-follow na po kayo. Paki-click na pong notification bell po namin para ma-notify po kayo sa mga bagong videos ng The Foodie Bee. Yes, mga kapudibis, kung gusto nyo ang aming videos, please don't forget to To like, share, and subscribe. Thank you. We love you.